Good morning, guys. I'm on the cemetery way, but I'm going to the Marine Park together with my friends. Dancing with the beat with DJ Rice. It's the way. Sa bar, alas 12 ng gabi. Ako ay may nakita na magandang babae. May luwang mga mata't nakaupo lang sa tabi. Hawak-hawak ang beer, hawak ang isang bote. Nilapitan ko at tinanong kung okay lang ba siya. Ang girl na maganda ay broken hearted pala. Niyaya kong sumayaw para problema'y mawala. Bigla siyang ngumiti at tumayo na lang bigla. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Problema'y isayaw, sayaw, sayaw, sayaw. Igiling mo at susundan ko. Ang bewang mo, susundan ko. Igiling mo at susundan ko. Ang bewang mo, susundan ko. Problema'y isayaw. Dancing with the beat with DJ Rice. And our vlog. Don't forget to like and share and subscribe our page. Bye, guys.